Hello, good morning mga guys. Mayroon na naman tayong sasakyan dito na siyang Ducato. Ito po nagka-crank siya tapos hindi nag-i-start. Ito po mga guys. Engine cranking but not starting siya mga guys. Opo. Yan. Tapos mapapansin nyo yun nakailaw yung kanyang sa may immobilizer key. Opo. Ang problema niyan yung kanyang sa susian. Dapat yan pag in-start mo mamamatay yan mga guys. Opo. Yan, start natin. Yan. Hindi siya namamatay mga guys. Tapos mapapansin nyo itong kanyang RPM tachometer, hindi siya tumataas na gano'n. Ibig sabihin hindi nagpa-function yung kanyang crank sensor. Opo, dahil dito sa immobilizer hindi gumagana yung kanyang computer, yung ECM natin, engine control unit. Opo, wala siyang kuryente dahil may problema tayo sa susian mga guys. Yan, start natin ulit. Yan, wala po, ayaw siyang start mga guys. Opo, kailangan tong i-program yung kanyang susi. Tapos kung makikita nyo dito sa kanyang ito yung mga code niya mga guys. Yan, lost communication with TCM, ganun. Yan, airbag. Sa engine wala siyang code, pero marami siyang code dito sa may body computer. Opo, airbag, tsaka body computer, tsaka instrument panel. Yan, BCM missing message. Opo, instrument panel component failure. Yan, steering angle missing message, lost communication with EBS. Puro U-code yung kanyang mga guys. Yan yan, engine not starting. Opo, yan po siya mga guys. Kailangan natin siyang ipadala sa kanyang Fiat company para may program muna itong kanyang susian mga guys, kasi hindi natin to mapa-start dito kasi problema sa kanyang program. Opo, yun lang po.